Nagbabalik ang BTV balita ngayon. Aabot sa $22.8 billion na halaga ng investments ang nalikom ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. mula sa iba't ibang Chinese investors kasabay ng kanyang state visit sa China. Ayon sa Office of the Press Secretary, kabilang sa mga ito ay may kinalaman sa renewable energy, strategic monitoring, infrastructure, trade and investments at agribusiness sector. Ilang kasunduan din ang nilagdaan sa pagitan ng Pilipinas at mga Chinese investors, partikular na sa coconut, food processing, development ng durian production, alternative green technology, animal feeds at iba pang produkto. Tiniyak naman ng Pangulo na patuloy na susuportahan ng kanyang administrasyon ang pamumuhunan sa Pilipinas kasabay ng paghihikayat ng mas marami pang investors. Nakataas pa rin ang yellow rainfall warning sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, bunsod ng epekto ng amihan at trough ng low pressure area. Dahil sa sama ng panahon, suspendido ang klase all levels, public and private sa Caloocan City, Navotas, Malabon, Mandaluyong at Pasig ngayong Huwebes. Gayun din sa ilang lugar sa Laguna, Palawan at Albay. Samantala, nagbistulang ilog ang maraming barangay sa Brooks Point sa Palawan dahil sa walang tigil na pag-uulan na dulot ng low pressure area. Halos hindi na nadadaanan ang ilang kalsada doon dahil sa matinding baha. May ilang alagang hayop din ang namatay matapos anurin ng rumaragasang tubig. Sa ulat ng LGU, nasa 17 barangay sa Brooks Point ang apektado ng sama ng panahon. Puspusa naman ang operasyon ng LGU upang matulungan ang mga apektadong residente. Sa Eastern Samar, nasa 37 bahay sa bayan ng Salcedo ang nasira dahil sa pagguho ng lupa. Nagkabitak-bitak at nawasak ang dulong bahagi ng apat na block sa Salcedoville Subdivision sa Barangay Tagbakan. Ayon sa LGU, lumambot ang lupa sa lugar bunsod ng walang tigil na pag-ulan na dulot ng trough ng low pressure area. Agad nagpatupad ng force evacuation ang lokal na pamahalaan upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente sa lugar. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon!